no. Ako i-share sa inyo. Sakit yung kaya isultid yun. Pag itong kakako na yun. Hindi doon ako kaya isultid sa social media. Pero kailangan yun po mo makabangon. Nakabantay yun siguro mo guys na almost 1 week na yun, wala na nag-content. Namang may problema. Namang pagod. Si Tata, ito rin guys. Nawala na siya guys. Namatay siya ngayon na alas 3 sa runtay. Before mong una ang tamo guys, atong 30, tidala gisugod na mo si Tata Iloy sa misyonar. Nag-atake siya sa iyang tiyan, sakit daw kaya yung tiyan din. Naman ko na sige na share sa ako ang kanang i-observe lagi daw siya. Naglatambagan ako siya nga iwas ko inom mga kape, pili magsig alak. Bandong naman pag-ayo, ginatambagan ako siya nga kanang inom siya o kanang kamunggay. Dili po siya mo inom. Nga. Mga to guys, naman. Sugod naman sa ospital, unexpected kayo nga kanang nagbantay siya rin to si Inday Dangas. Nakauli na si Inday Dangas karon, ano yung sulti sa inyong hakawang guys. Kung naman si Tata Iloy, kidala naman sa Corinnaria. Inday Dangas na rin sa Kudarinday. I-share ko sila ang hitabo ganinang kadlaw dati. Hello guys, this is Inday Dangas, no? So, mga to, dali na kanlaw, bigay niya si Tata Iloy. Saksi jud ko sa iya ha, din. Before siya nawala guys, nagtingal na siya. Hindi sa kuha nga, day, kanang i-publish jud ha, kanang i-istorya jud. Day sa public day, sa town page nga. Siya, muna wala pa yung nakita siya sa vlog. Tawag ko yun ni Liberta na wala namin nagkakutit-kutit katungod lagi sa hitabo siya ha. No, in mo to guys, isa sakit kay sa dugan guys, di may makadawat. Tungod sa parang lagi karon na dito. Sa sakit kayo nga di mo madawat kay sa tanang taas taas na mo sa mga among pag-uban. Di mo basta-basta mawala sa kasing-kasing bitaw. Basta taas at tayo may saksi jud mo sa tanan sa mga page kay pasalamat jud ni nga. Salamat jud ni kay tungod pag-abot niya guys sa among page mangkod. Ming go po na among page ba din. Nangat among followers. Din mo to guys. Among gusto lang po guys na i-share po din yun ang kanila video. Kaya aron dagan ko makabalo sa status ni Tata Iloy nga wala na jud siya. Namatay siya guys, mga alas 5 sa kadlaw siya namatay. O condolence sa iyang sa iyang mga relatives. Then abangan na niya mga video guys nga ipakita namo siya ang iyang haya. So mao lang to guys no. Before mo guna siya, share mo guna siya sa ako agad. Kanang nalaki na sige pambati daw, kanang i-observe daw siya. Di nakabantay ka na yung content tao, tuwad-tuwad sa yung lubok na yung mga symptoms na dali na. Symptoms sa dito siya. Dito sa comment, ginashare ako kaniya sa ako dahil basig lahi na dahil basig papatis dahil basig hindi man yun siya kay ulo na siya kay buyag na lagi daw. Buyag. Totoo mapugod siya god. So maala to guys, i-share din yung video dahil sa Para ma-aware po na kung ba ng mga nagmahal ng Tata Iloy. Wow! 3 minutes na? Maragwa pa maguro. Dungagi pa. 4 minutes na pala pagmutas ang ads.
Yawa, Kasunod ba? Oo, dyan, hindi marunong mulo, uy. Tama naman siguro na. Ay, tama ng guro na. Sige na, palungan na. Dili, doon pa tagamay. Uy, dito sa kakao. Sige, 1, 2, 3, go. Eh, sa prank lang yun para marami tayong pera. Ha?